kuwan, tumangaldan. Hindi. Pwede ko namang ikan yan, isip ko tapos magsalita. No. Meron na ako nakita isang vlogger eh, ganun din. Pero marami na siyang fan, viewers. Ganun din ginagawa niya, ganyan din. Ang nakalagay doon sa kanya pre kan, Pangasinan, kay ganda ng Pangasinan. Ang page niya. Oo, may best yung kanya. Tapos yan din sa'yo. Tapos yung isa Hindi naman, dapat gumawa ka ng page mo pang gano'n. nakagawa na rin ako ng page ko. Ang magdalakbay ka, mo naman ah. Oo ah. Trabahador, lagay mo doon, trabahador. Nang lagay mo doon kan. Ibay mo lang yung Hindi, manggagawa ka mo. manggagawa. Pwede rin. Manggagawa ng bata ka. Manggagawa ng bata. Gawa ko na eh, manggagawa ng bata. Gala, Tapos tapos ang ipapalag ko pa rin, magawa ka ng mga iba-ibang anak sa ibang bahay. Gala. Gala boys. Paano ginawa ni Mang Jer sa facelift niya, pre? Ha? Paano ginawa niya? Sa Facelift? facelift sa para sa Hindi ko mag-apply ka, di ba? Huwag umami siya gano'n. apply lang Hindi, kunyari yung mga utang ka mag-loan sa sa pag-ibig. pag-ibig. Pag-ibig, kuha ka ng form doon sa form. Hindi, sino daw mag-asikaso niya? Sino? Pagka kukuha ka daw ng ano, Sino magkasikaso? yung may babahay. Ay, yung may babae na yung magkasikaso. Ay, hindi mga pala eh. Hindi, pero kailangan Pero, ng facelift. Facelift, bakit? Nakatunay na Sinasahod mo, trabaho ka. hindi, kuha ka ng gawa ka ng papirmahan mo sa company. Oo. Oo. Kasi wala ka namang facelift dyan eh. Kung pagawa ka ng kwan ng computation ng kita mo tapos Ayun o. papirmahan mo sa company. Kaya nga. Papirmahan mo sa company kung sinong magpirma dyan. Kasi wala ka namang facelift dyan. Proof of income lang pala. Proof of income. Sabi ko eh, kahit pakita ko lang yung resibo ko eh, kako eh. Diba? Patunay na nag-i-income ka na. Oo. Pwede rin. Dapat sinabi mo na ng buong kwan. Hindi ka trabahador. Sabi ko naman, freelancer kasi ako. Pero sa akin lang ako nagtatrabaho, may contractual. May contract lang kami, kita mo yung kontrata mo. Pero hindi sila nagtapat sa sildo sa amin. May yung labor lang sa amin. Kay ganda ng Pangasinan. Oo, ang ganda lang. Salary. Kasi ay di, paano ko gawin na ano, facelift sample for freelancer ano. Ito, sample salary is
leave for contract employee. Hmm. Di ba contract kami dyan? Contract ko. Oo. Pwede rin yung resibo. Pwede resibo. Oo. Hmm. Ayun o, company na yun, sabi niya. Abaw. Basta alagay ko lang yung number mo dun eh, no? Ha? Na pwede nilang kontakin, di ba? Oo. Tatanungin ka lang naman. Magtanong sila. Naglalagay ka talaga dyan. Contact person. Kay ganda ng mga aldan. Ay, putang ina yan. Nagtatingin to mga. Papansin mo ba ako na ako ay masaya bawat Tapos, tinanggal pa rin yung likod, hindi binalik. nagtang ka dyan, ikaw na. Hindi na pinabalikan sa akin. Papansin mo ba ako na mayroong ibang Mangalda na tayo. Alam mo na, traffic.